Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama. Isang paniniwala. Sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy life. Friends tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Friends tayo 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM Friends tayo. Ang sabi ng Ginoo, dinanda kayong bayong puso at ibili keke kayo ing bayong espiritu at gawanda kayong mapaminto karing kanakong tuntunan. Makiramdam, magyabe at maglakbe king miyayaliwan tema, kwento, awos at galon ng banal na espiritu, ketikin programang Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu. Good evening, everyone. Maya pabeng di Diyos kay kayungan. A spirit-filled moment to everyone. Minsan po, ini po Brother Francis Yanga at makayantabe kayo pa rin po king DWBL 91.9 Bright FM ing radio station ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga. Welcome po king metong na namang episode ning kay katamong programa at mga kapatid ng ating mga kapatid sa Catholic Charismatic Renewal of Pampanga. Ang Metanoia, Metinuia, bayong puso, bayong espiritu. Samahan niyo po kami ngayong gabi, my dear brothers and sisters, sa isa na namang oras ng kwentuhan sa kilos at galaw at pag-ibig ng banal na Espiritu Santo sa tawag ng ating mga kapatid, lalo na sa buhay na banal na Espiritu Santo. Ngayong pong gabi, ako po muna ang magiging host at magiging co-host po natin, ang dating host ng ating programa, si Brother Noel Sibal, ang chairperson ng CCRP and Caris Lay Coordinator ng Archdiocese ng Pampanga. Brother. Okay, isang magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi, Brother Francis. Dito pong kaya katamong makirandam at suging karelang pamibale-bale. Po? Kanya maning matutod, Brother Francis. Ang sarap pong matulog ngayon na nasa kwarto po tayo. Po? So, samahan po natin si Brother Francis. Yes po. At isang maulan na gabi, pero ang ulan po na yan, dalangin po natin ngayong gabi na ito rin po yung kung gaano kalakas ang ulan, ganun din po kalakas ang biyaya ng Diyos na papatak po sa bawat isa sa atin. Para po sa mga gustong makisama sa ating kwentuhan, kung meron po kayong gustong itanong at gustong ipaabot, maaari po kayong mag-send at magmensahe sa ating iba't ibang platform. At bago po tayo magsimula, pakinggan muna po natin ang ating radio administrator ng ating himpilan, ng ating minamahal na si Father Fer.
Para po ka rin bisang mag-share reflections sa ating greetings. So nano pa mga naburi yung ipayabot, mag-text kayo po. Karing kaya katamong text line numbers, Smart 0918-351-8282. Para sa ating mga Sun subscribers, 0942-357-4268. Yung ating pong YouTube, ASF Radio Station 91.9 FM or www.youtube.com/c/ASF Radio Station 919 FM. Para po sa ating Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM or www.facebook.com/official.asf radios. At pakimbagit na mo rin po rin katamong parokyang Kabibilangan, Mankanita at dinantalang Maya Paoras din kayo pong parokya. Para sa ating mga Twitter subscribers, ito po yung ating Twitter account at radio_ASF. Para po sa ating Instagram account at ASF Radios. And for advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg.gmail.com or contact 0949-609-5478. At kaya naman pong bisang mag-donate para king radio ning Archdiocese. Malyari ko pong ipadala din kaya kayong donasyon king GCash number o account number 0905-319-4871. Ang makilag yung Joseph Mary Bakay. Takal pong salamat at ipamilita ta karing aliwa pang tao na atintamong radyo amakasaw king kaya katamong biye kasalpantayanan mangkanita lalo la pang dakal ting kaya katamong kakaluguran. Maraming salamat po, Amo. At para naman po maging formal ang ating programa, umpisahan po natin ang ating panayam ngayong gabi sa isang panalangin. At ang bawat isa po sa atin ay inaanyayahan na idulog po natin ang ating mga kahilingan sa ating Panginoon. Nawa sana ang pag-uusapan natin ngayon, ang salita ng Diyos ay magbigay ng liwanag sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoong namin na buhay, Panginoon ng biyaya, Panginoon ng kagalingan, Panginoon ng pagmamahalan, Panginoon ng kapayapaan. Idinudulog po namin ngayong oras na ito na ibigay po ninyo ang inyong kapangyarihan na nagbibigay ng liwanag, kagalingan at kalakasan sa amin. Sa mga nakikinig ngayon, Panginoon, idinudulog po namin ang kanilang kahilingan. Nawa sana ang iyong grasya ay tumago sa bawat platform na ginagamit ngayon upang maging dahilan ng iyong kapangyarihan. Ngayong oras na to, O Diyos, dinadalangin ka namin at pinasasalamatan sa lahat ng biyaya at mga biyaya pang darating. Ito ay dalangin namin sa matangis na pangalan ni Jesus. Amen at Amen. And a little recap, Brother Noel, nung nakaraan, kami po ay kasama po ninyo sa pananalangin sa naging sitwasyon po ninyo sa family. At dinudulog po natin, ako po ngayong oras na ito, idinudulog ko po lahat ng biyaya ng Panginoon para po sa paggabay ng ating Diyos na buhay sa kaluluwa po ng iyong magulang, ng iyong pong tatang. Nung last Sunday po, nakasama po natin si Father Joed doon sa gospel natin na multiplication of bread. So, ang biyaya ng Panginoon nung last Sunday, napakaganda ng mga reflection po ni Father Joed. Kumanta pa nga po siya. Kumanta po siya doon. At doon sa topic natin, the multiplication of bread, na ang pananalangin talaga, Tinalakay po namin ni Father Joed doon yung halaga ng pananalangin at pagtitiwala sa grasya ng Panginoon. Ngayon, mamaya, Brother Noel, i-hold muna kita dahil alam ko po marami po kayong baon upang ibigay po sa ating mga nakikinig ngayong oras na ito. Mag-break muna po tayo sa mga ilang sandali at pakinggan natin ang iba pang mga paalala. Huwag po kayong aalis, my dear brothers and sisters, at maglilipat ng istasyon dahil magbabalik ang ating programang
Metanoia, Metinuia. Neng aba ka maranon, nino ing manalangin para kay katang. Magrasyang aldopo kay kayo, kaluguran may kakaluguran at kakrusada. Agatanda kayo po manalbe at makirandam balang Miyerkules alas 7 ng Bengi, King Radio Station ng Katang Archdiocese ing 91.9 Bright FM. Makiabiyata mo po ban abalo tala po din niyayong programa at aktibidades tamo po para king malapit ng koronasyon ng Birhen Maria. Ini po yung pitong pulot banwang anibersaryo ng pangakorona ng Birhen de los Remedios at ng pamagtagulaling kang Santo Cristo del Perdon. Akaya beda kayo po sana bala pong Miyerkules 7:30 ng Bengi king Katang Radio Station. Pakiramdaman tala po din Katang miyayluang bisita ding kaparian, ding laiko, lalong-lalo na po ding magsadya para king malapit na koronasyon. Mititikit tamo po at magandang tamo Pasibayo king Miyerkules 7:30 ng Bengi.
nagbabalik po ang ating programang Metanoia, Metinuya. Amen. Hallelujah, Brother Noel. Good evening po sa inyo. Good evening, Brother Francis. Good evening po. Ngayon po, pag-usapan natin ang ating ebanghelyo at alam ko po, ang bawat isa sa atin, sana nakapagsimba na po, na-receive na rin po natin ang grasya ng Panginoon at daladala natin sa ating tahanan. Ngayon, tignan natin, hihimayin po natin unti-unti, lalo na ang ating ebanghelyo ngayong gabi sa pangunguna po ng ating kapatid na si Brother Noel Sibal. Amen. So lahat po ng mga nakikinig dyan, no po? Lahat ng mga charismatic, hoy, gising na, no? Makinig na po kayo at manood, no? Ang ating mga FB online streaming viewers, no po? So, diyan tayo nabubuhay, lalong-lalo ng ating programa at ang ating radio station, no po? So, mga kapatid, may mga pagkakataon na parang tahimik ang Diyos, parang hindi tayo naririnig. Pero ang babaeng Cananea nagturo sa atin kung paano po manalangin, no po? Unang-una, dito po natin nakikita, Diyos para sa lahat, no po? Walang pinipili ng awa ang Diyos, no po? So, gana-gana pala. Kalugurano ng Diyos. Kanita balata mo, karen lang Kristiyano. Kaya karen niya mong Israelita. Diyos tamo, ne po? Pero wali pala. In Israel, kaya pala minahal niyang una ng ating Panginoon parang sa mga anak natin, di ba? Kung sino kung minsan ang kawawa, kung sino ang hindi masyadong gifted na po, kung minsan doon tayo nagpo-focus. Kaya kung minsan nagseselos naman ang isa. So ibig pong sabihin, dito rin natin kinuha yung tinatawag nilang sinodal, na po? Sinodal. Ang church natin, ang simbahan natin, dati exclusive tayo no? Pero ngayon nalaman natin, hindi pala ganun ang simbahan. Isinasama natin, Brother Francis, pati lahat, no? Walang naiiwan. At ang ginto ng simbahan, ito po yung mga nasa peripheries, no? Peripherals na tinatawag natin, na itong nasa laylayan, no? Ito yung ginto pala ng simbahan. The last, the least, and the lost, no? Kahit pala masama, kahit pala kriminal, no? Ipakita natin lalong-lalo na kung paano ipakita ang awa at pagmamahal ng Diyos, no po. So ibig pong sabihin, ito pong Cananeyang babae, no, na halos na po pumilit, Brother Francis, no? Halos hindi, ini-snub nga siya ni Jesus, no? Siguro sinusubok siya. Pero talagang napakatyaga. Tingnan niya, no? Tatlong bagay ito. Ito nga, ang Diyos natin ay para sa lahat, no po? Walang pinipili. Ang pangalawa, matyagang pananampalataya. Huwag susuko sa panalangin. At ang pangatlo, mapagpakumbabang pananampalataya. Sapat na ang mumo, no? So balikan natin siguro isa-isa. Pwede kang sumali, Brother Francis, at pwede niyo tayong mag-sabayan dito, no? Dito po sa punto, ang bahay ng Diyos ay bahay dalanginan. Lahat ng bansa, no? Sa Isaiah 56 verse 7. Marami po tayong Cananea sa ating buhay na kung minsan para po bang hindi sila kasali sa kingdom of God, no? Minsan kapitbahay mo yan, kung minsan mahirap yan, kung minsan yung kaaway mo, no? Lahat ng K, no? Kaibigan, kung minsan. Pero the kingdom of God pala ay para sa lahat, lalong-lalo na nauna yan sa pamilya, Brother Francis, no? Ikikita mo yun, no? Yung the kingdom of God, everyone is welcome po in the kingdom of God. Kaya nga, napag-usapan na rin natin minsan, meron ba tayong mga LGBTQ, no? Na kung minsan, para bang ayaw natin silang pumunta sa kingdom of God. Hindi pala, dumating ang Panginoon dito, no? Everyone is welcome, no? Kahit ano ka pa, criminal ka kapatid, dumating po si Jesus para sa iyo, para sa aking na makasalanan, tulad mo, tulad ko, at tulad po nating lahat. Amen? Amen. Amen. May dadagdag ka doon, Brother Francis? Ay yes po. And minsan, ito yung sinasabi nila na ang simbahan ay para lang sa mga banal. Ang simbahan ay para lang doon sa walang kasalanan. Ay naku, nagkakamali po kayo doon. Bagkus
Baligtad nga po iyon Yeah. na ang simbahan ay para doon siya sa nangangailangan ng kagalingan. Ang simbahan ay para doon siya sa mga nangangailangan ng pagpapatawad, naghihingi ng pag-asa. Ibig sabihin, ang simbahan ay tahanan ng mga may sakit. No, ano po? Kaya kung titignan ninyo, mali po yung pag-iisip ng karamihan. Kaya ngayon parang sinasabi sa atin ng ating ebanghelyo na bukas ang simbahan para sa lahat. Bukas ang pagpapatawad at pagmamahal ng Diyos para sa lahat. Ngunit may hamon Kuya Noel, may hamon sa atin dito Gaano mo nga ba ipinaglalaban ang iyong hinahangad? Ang iyong mga panalangin, ang iyong hinahanap, naghahanap ka nga ba ng pagmamahal? Ay naku, nasa sa Diyos yan. Naghahanap ka ba ng pag-asa? Nasa sa Diyos yan. Naghahanap ka ba ng kagalingan? Kayang ibigay ng ating Panginoon ang bagay na ito. Ngunit, ito ay tanong sa atin, gaano mo nga ba ipinaglalaban ang iyong mga panalangin, ang iyong mga pangarap? Dahil kung titignan mo, Kuya Noel, ang Diyos walang pinipili. Ibibigay at ibibigay niya ang kagalingan, pagpapala, kalakasan, biyaya, katanyagan, abundance. Sa isang bagay. Kapalit ang isang bagay, ano yun? Maging Diyos siya ng ating buhay. Maging Diyos siya ng iyong buhay. Kailangan tanggapin natin ang grasya ng Diyos, ang kapangyarihan ng Diyos at ang kanyang pag-ibig. Yes. Dahil kung titignan natin ang ating ebanghelyo ngayon, Kuya Noel, napakaganda, sobra. Kalamiya, kung sakali, kung titignan natin sa kanilang background, may ibang pananampalataya ito. And maybe, ito yung sa aking tingin, siguro itong babae na to, desperada na siya. Yes. Dahil wala na siyang maaari pang malapitan upang gumaling ang kanyang anak na babae na inaalihan ng masamang espiritu. Yes. Wala na siyang ibang mapupuntahan. Wala nang ibang tao ang pwede pang makapagpagaling ka sa kanya. And maybe, Kuya Noel, ito yung aking pakiwari lang dito, nasubukan niya na ang lahat. Nilapitan na niya ang lahat. Tinry na niya ang lahat, pero wala pa rin nangyari doon sa kanyang panalangin, doon sa kanyang hinihingi para sa kanyang minamahal na anak. Ito yung ikalawa, Brother Francis, no? Yung Yes, po. matyagang pananampalataya, no? Yes, Huwag susuko nga sa panalangin. So 4 na beses siyang sinubok, no? Binaliwala, sinabihang hindi siya para kay Jesus. Tinawag na aso, pero hindi siya umalis. Lalo siyang lumukod, no? Ang panalangin minsan ay pakikipaglaban tulad ng ginto na palagi nating sinasabi, no? Yung sinusubok sa apoy, no po? Ang pananampalataya. Susuko ka ba agad kapag hindi sinagot ang dasal mo ngayong may hiningi ka, di ba? Na palagi nating sinasabi, Brother Francis, 3 palagi ang sagot. Yes, no, wait. Alam mo, medyo nakaka-relate ako dito sa Ebanghelyo. Kasi ang anak ko, yung panganay, nung isilang siya, halos 8, no? 8 months lang siya. Buti pang sinilang kang 7, wag lang siyang nasa 8, no? O kaya 9, dapat yan. Buong buo yan. Alam mo, talagang humingi talaga ako ng panalangin sa Panginoon. Talagang humingi talaga ako lahat ng mga kasalanan ko, lahat ng iyak, lahat ng santo tinawag ko. Talagang lumuhod talaga kami, no? Para mabuhay lang ang anak ko. Sabi ko, Lord, this is my first time na magkaroon ng anak. Please lang, pagbigyan mo na ako. Talagang kinulit ko si Lord. Pero siyempre, talagang kinulit ko, no? Kahit wala kaming pera during that time, kulang na kulang. Ibig sabihin, hindi kami handa. Sa pangsyam kami, doon kami nag-aanda. Alam mo, talagang pinagbigyan naman ako ni Lord. Kaya kung minsan, kailangan matuto ka rin manalangin, no? Yung sinasabi mong, minsan pala,
Hindi pa pala ano siya na hindi pala maganda na mabuo siya, pero pinilit ko si Lord. Kaya ang anak ko kahit kulang, no, talagang hiningi ko kay Lord. Kaya kailangan anak ko ito na mahal ko. Kaya Yes. syempre may kulang siya. Kaya nung sinilang siya sa 2 years old, hindi pa naglalakad, no? Tapos hindi kagad na-develop siya. Nung lumalaki siya, doon na nakita namin bipolar pala siya. Tapos meron siyang mild cerebral palsy, no? Pero talagang pinilit ko si Lord, binigyan naman niya ito. Kailangan pakamamahalin mo. And lately talagang nagkaroon siya ng health problem. Pero mahal na mahal namin talaga siya, no? Minsan kaya ikaw ang ginawang magulang. Kayong piniling magulang ng Diyos dahil alam niya mas mamahalin niyo ito at yung iba baka hindi kaya ito, no? Pero talaga nagsiserve ka na. Kung minsan tinatanong mo yan, no? Bakit ganito, Lord, no? Nagsiserve kami. Bakit ganito ang binigay mo? Hindi pala. Kung minsan parang ganyan ang bansang Israel, no? Siya ay lagalag, no? Kaya pala mahal siya ng Diyos dahil siya hindi kumpleto, no? So ganun din sa atin, no? Kaya nakaka-relate ako sa ating ebanghelyo na to, no? Yung matyaga, no? Talagang tiyagaan mo, no? Itong binigay sa atin ng Panginoon. Bago tayo pumunta sa pangatlo, Brother Francis, baka may dugtong ka? Yes, actually, Kuya Noel, nakaka-relate ako doon sa kwento mo. At naiisip, hindi dahil, ito yung isang pananaw ko po dito, pero hindi naman to tungkol po doon, ano. Minsan daw, mas mapalad po yung ampon kumpara doon sa tunay na anak. Kasi yung tunay na anak, wala siyang choice kundi mahalin nung kanyang magulang. Kasi anak nila. Pero yung ampon, talagang yung mga magulang niya, pinili siya na mahalin. Kahit hindi siya tunay na anak. So, alam niyo yun, yung pagmamahal ng isang magulang ay ibinigay doon sa hindi niya anak, pero minahal siya katulad ng kanyang tunay na anak. Parang tayo, etong sa ebanghelyo po natin, dahil sa paglapit niya sa Panginoon, sa pagtawag ng Diyos, parang tayo, kapag tayo ay humihingi ng kapatawaran, humihingi ng grasya, nagdadasal sa Panginoon, tinutugon tayo ng Diyos kahit na hindi tayo katanggap-tanggap. Ano po, yung katulad ng sinasabi niyo, Brother Noel, na wala nang ibang tao or wala nang ibang makapagmamahal sa atin ng lubusan kundi yung ating Ama na nasa langit, kundi yung ating Diyos. Amen po. Amen. Sige po, tuloy niyo po, Kuya Noel, Brother Noel. Yung pangatlo, ito yung tinatawag nilang mapagkumbabang pananampalataya. Sapat na ang mumo, no? Sabi ko nga kanina, kahit mga aso kumakain ng mumong nalalaglag, hindi siya nagdemand, nagmakaawa siya. Ito yung punto. Hindi natin kayang i-dictate sa Diyos, pero kung lumapit tayo na may humble na pagpapakumbaba, sasabihin ni Jesus, nangyari na sa iyo yan. Yan ang gusto mo. Tanong, lalapit ba tayo kay Jesus na puno ng pride, puno ng tiwala, no? O tiwala, no? Ito yun. Minsan nangyayari sa atin, itong dalawang mukha natin, bro, no? Yung, minsan may pride tayo o magpapakumbaba tayo. Yun lang ang inihingi ni Lord Alam mo, Brother Francis, wala palang kasalanan na hindi kayang patawarin ng Diyos, no? Isa lang ang hindi niya kayang patawarin, itong kasalanan sa Espiritu. Parang si Satan, no? Si Lucifer. Luciferos, Angel of Light yan. Choir master yan. Kaya sa music ministry, palagi yan ang kalaban natin, no? Gusto mo, kumisan yung taas mo, sarili mo, no? Hindi mo tinataas si Lord, sarili na pala. So itong si Luciferos, isa lang pala hindi niya hiningi, no? Yung magpakumbaba, no? Yung ibaba niya ang sarili niya. Meron siyang pride. Alam mo naman ng pride, ito yung pinakaugat ng kasalanan, no? Kung minsan namamahay din sa atin yan, no?
Kahit ano mo sabihin mo, kahit anong galing mo, doktor ka man, professional ka, pare ka, laiko ka, no? Minsan lahat tayo meron yan. Lalong-lalo sa buhay mag-asawa, no? Ito ang pinakamahirap dahil magkaiba tayo, Brother Francis. Iba yung feeling ng babae, iba ang lalaki. Tayo mga lalaki, diretso lang. Pero ang babae, process yan, no? Kaya kung minsan kailangan, kaya siguro mga pare, mas magandang di nag-asawa, no? Kasi dito talagang napakaganda na magpakumbaba tayo bawat isa, no? Tanggapin natin. Ako, Kuya Noel, di Yeah. kita mapalampas ng konti, ano. Kung kamakailan, nag-away kami ng aking asawa. Minsan kapag, kahit na nasa, ano ka, kahit na nasa Oo mo yan. pagsunod ka, nag-aaway pa rin kayo. Nasigawan Yes. ko po talagang, masakit sa dibdib ko eh. Nasigawan ko, alam po ninyo ako, Hoy! Tumigil ka na ha! Nagdidilim na ang paningin ko sa'yo. Nasigawan ko po, talagang ang bigat sa kalooban. Nung nasabi ko po sa kanya yon, alam niyo po kung anong ginagawa niya kung bakit nasabi ko yon? Sinasakal niya po kasi ako. Hindi, joke lang. Biro lang. Anyway, kuya, magbabalik po ang ating programa na Metanoia sa mga ilang saglit po. At pagpapatuloy natin ang ating kwentuhan sa mga ilang paalala. Okay. Nenlalbog ne ingaldo, nino ing manalangin para kay katamo. Magrasyang aldo po kayo, kaluguran may kakaluguran at kakrusada. Agatanda kayo po manalbe at makirandam balang Miyerkules alas 7 ng Bengi, King Radio Station ng Gatang Archdiocese ing 91.9 Bright FM. Makiabiyata mo po ban abalo tala po din ngayong programa at aktibidades tamo po para king malapit ng koronasyon ng Birhen Maria. Hindi po yung pitongpulot banwang anibersaryo ng pangakorona ng Birhen de los Remedios at yung pamagtagulaling kang Santo Cristo del Perdon. Akaya beda kayo po sana bala pong Miyerkules 7:30 ng Bengi king kakatang radio station. Pakandaman tala po din kakatang miyailuang bisita ding kaparian, ding laiko, lalong-lalo na po ding magsadya para king malapit na koronasyon. Nikitikita mo po at magandam tamo Pasibayo king Miyerkules 7:30 ng Bengi.
Nagbabalik po ang ating programa Metanoia, Metinuya. At bago po tayong magpatuloy, basahin muna po natin ang ating mga FB Live viewers ang ating mga comment ngayong gabi. Ano po, sa mga FB viewers po natin, Jason Morales, good evening po. April Aguirre, Lini Yanga, Evelyn Lusong Baluyot, Dina Quizon, Father Tok Vital, Munin Dolor Gomez, Edita Fernandez Lamog, Joe Pagyao, Virginia De La Cruz, Sister Weng, Ate Weng, good evening po, and Brother Romeo Abelera. Ayan. Sa ating namang mga comments natin, Brother Noel, mababasa niyo po ba? Sige, ang ating FB online comments. Andito po si Sister Weng, ang dating pong girlfriend. No po? Maya pa oras po. May mga tamungan po at may papangadi. Lalo na para ka rin kapatid tamong Bialbugan at kasalukuyang atsuking masakit akabilyan. Atsugalayamong tok na po. Ong! Ano po? Happy viewing and happy listening po. So, another announcement po, ulitin lang po natin, no? Antimurin at intamo pong mapila na kapabaluan para kay kayo for advertisement. You po send your inquiries at ASF Radio Market .mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478 at karen naman pong bisang mag-donate para king radyo ning Archdiocese tamo malyariyo pong ipadala king GCash account number 0905-319-487 at makiblog yung Joseph Mary Bakay GCash account number 0905-319-4871. Kareng naman bisang diretso karing bangko, BPI at BDO account, ring account names and numbers maka-flash la po king screen at makabili king description ning Facebook Live karing Manalbe online. So para naman karing makiramdam king radyo, damdaman tala po ring account names and numbers karing plugs tamo po, ne po. Dakal pong salamat at ipamilita taya rin karing aliwang pong tao at ating tamong radyo na makasaw. Kingke katamong biye kasalpantayanan ban kanita po, lalo tapo pong dakal din kay katamong kakaluguran. And Brother Noel, ating ko pong metong kutang Kenny, which is, pwede tayo po sigurong for the last part na pisabihan. Baka nanuye po, o paano po natin nilalapitan ang Diyos na may pananampalataya sa gitna ng mga pagsubok sa buhay. Dahil hindi naman lingid sa atin na kahit na tayo po ay nasa paglilingkod ng Panginoon, yung pagsubok hindi pa rin siya nawawala. Yung panghihina ng kalooban, nandoon at nandoon pa rin siya. Paano natin inaharap ito na kahit sa gitna ng pagsubok, sa Diyos pa rin tayo tumatawag? Yun na, siguro isang example na yan, itong binasa nating ebanghelyo, no? Yung kanyang mga ways. At palatandaan na pinapakita sa atin ng Panginoon, ang Diyos natin hindi lang siya Diyos ng isang tao, Diyos ng lahat, no? Whether you are ay makasalanan, ikaw ay nasa kapangyarihan o nasa laylayan, siguro ito nakita kong sikreto ni Lord sa akin, no? Personal ano lang ito, Brother Francis. Nakita ko yung sikreto ni Lord, yung umiyak ka. Ito yung tinatawag nilang metanoia. Ito yung change of heart and mind na talagang sinusurrender mo totally. Yung iba tinatawag nilang nagbo-born again sila, ganyan. Hindi, no? Ang ibig lang sabihin ng born again, yung mag-iba ka ng nag-iba ka ng relasyon, hindi ng reliyon, no? So ibig sabihin, baguhin mo yung ways mo. Tapos talagang nagpapakumbaba ka na, Lord, alam mo naman ako, makasalanan ako. At ikaw lang tanging Diyos ko. Ikaw ang tanging pag-asa ko.
Yun lang siguro, bro, no? Lalo na, alam mo naman ang kahinahan ko. Dahil galing ako sa military. Chick boy ako, no? Yung, kasalanan sa pita ng laman. Yan ang pinakamahirap na na-surrender ko. Lahat ng yan na akala ko hindi ko kaya. Kung hindi ko na-surrender yan, talagang alipin na ako, no? Kaya nung sinurrender ko lahat kay Lord, talagang naging modelo ako, no? Lalo na sa kabataan. Kung paano labanan itong tukso, paano maging magpakabanal na ano ba yung chastity, itong tinatawag nila, bro, no? Yung dati, puro karumian ng isip, kaberdehan lahat, yan. Dahil makasarili ako. Kaya sa aking pananampalataya, napakasarap na dumanas ka talaga ng hirap, no? Hanggang parang isang ginto, no? Dumadaan ka sa apoy, hanggang ang banal nga nasusubok siya nakikita siya sa mga pagsubok. Yun, talagang total surrender to God, no? Wala ka namang magagawa eh. Siya ang nakakalam ng iyong buhay, no? Amen. Kahit anong talino mo, kahit anong yaman mo, sino ka man, kapatid, no? All you have to do is total surrender to God, no? At napakasarap, no? Kapag binigay mo Kasi- sa Kanya. Sige, sige. Ngayong kasalukuyang panahon, yung mga nakakakilala sa Diyos at ang mga hindi nakakakilala sa Diyos, iisa ang dinadanas natin nakahirapan. Apektado tayong lahat sa kaguluhan sa politika, apektado tayo lahat sa bagyo na dumarating sa buhay, apektado tayo lahat sa taas ng bilihin, apektado tayong lahat sa problema ng iisang bansa. Lahat, walang exempted doon sa Yes. problema. So, pati tayong mga lingkod ng Panginoon, apektado rin sa lahat ng mga klaseng problema at bawat isa sa atin may sarasariling kinakaharap na pagsubok. Hindi lang itong Samaritano o Samaritana sa ebanghelyo natin ang dumaan ng matinding pagsubok at tumawag sa Diyos. Hindi lang din yung mga tayo na nasa loob mismo ng paglilingkod. Hindi rin din tayo exempted katulad ng katulad ng pinagdadaanan po nila. Minsan kasi tayo ay dumadaan din sa tinatawag nating desperasyon Nakita ko Yes. po kasi sa ating ebanghelyo na yung Yes. pagiging desperada or desperado nung karakter sa Biblia. Kung paano hinahangad niya yung kagustuhan niya. At napakagandang pagnilayan din po natin sa akin, napakagandang pagnilayan natin na walang exempted, walang Yes. exemption doon sa tinatawag nating pagsubok at problema sa buhay. Habang tayo Yes. ay nabubuhay, ay Lalong-lalo tayo, dadaan Brother tayo. Francis, no? Opo. Lalong-lalo tayo nasa simbahan. Yes. Kapag lumalapit ka sa simbahan, nagdo-double time ang ating kalaban, no? Yes. Talaga kung minsan titirahin siya sa'yo, anong kahinaan mo? Minsan yung pamilya mo, no? Minsan financial mo. Yan, titirahin Yes. ka dyan, no? Kung minsan hindi na nga tayo makukuha ng kalaban. Ay, dito po pala si Brother Brother Freddy! Ito, Brother Freddy. At least nakapasok ka kahit ano na lang tayo. 10 minutes. Sige, Brother Freddy. Baka Brother pwede ka Freddy, mag-share. opo. Nasa Amerika ito, no? Hello po. Kumusta po? Sige, Brother Freddy. Nakamute po kayo. Nakamute ka, Brother Freddy. Pakipindot yung microphone mo sa ilalim. Naka-red yan. Ito, sa ilalim. Pindutin mo yung red. Naka-red siya. Yung microphone mo. Yan. Ayan. Ayan. So, O sige, Brother Freddy. Meron ka pa 5 minutes. Kumusta po kayo lahat dyan? Mga kapatid, at pasensya na medyo na late. Ang oras ngayon dito 7:15 ng umaga. Umaga, ha? Kakagising lang kasi medyo Sa nagising Teresa. na. Nalingat ako kanina madaling araw. Nakita ko yung cellphone nag-miss call ka nga. Yun, kaya inabangan ko rin ito. Kaya lang nakatulog uli ako. Kaya ito, medyo may muta pa sa mata. Brother Freddy, nasa huling bahagi na po kami ng ating, Brother programa at nandoon sa iyo sa katanungan na walang exempted. There's no exemption doon sa tinatawag nating problema at pagsubok. Ngayon, bilang isang lingkod ng Panginoon, tumatawag sa Kanya, naglilingkod sa Kanya, paano natin hinaharap yung pagsubok na ito? Ayun po yung katanungan na pinagninilayan namin ngayong huling bahagi.
Okay, sa akin, inaharap ko yung pagsubok sa pamagitan ng naalay ko yan sa Santo Rosario at siyempre sa Banal na Misa. Kapag itinataas na yung hostya, doon ko inaalay yung mga pagsubok na yan. At very effective yun, no? Kapag tinataas na yung hostya sa yung kalis, doon ko inaalay ang lahat ng mga pagsubok naming inaharap sa pamilya, sa trabaho, sa mga dako ng buhay natin. Ang mga pagsubok na yan ay bahagi ng buhay, no? Habang tayo nabubuhay, may mga pagsubok na ganyan. Nasa atin lamang kung paano natin itong harapin. At kapag tayo ay matibay ang ating pananampalataya, gaano man kalaki ang pagsubok, mas malaki ang dagat kaysa barkong ating sinasakyan. Kaya ang mga pagsubok na yan ay pampatibay ng ating pananampalataya. Kasi kung walang pagsubok sa buhay, parang wala. No, parang wala na. Parang Mga vitamins yan, no, Brother wala. Freddy? Boring, ano po. Oo, ganyan. Ayun, yun nga, kahit ang Diyos may mga pagsubok sa buhay, ang Diyos natin, si Lord, may mga pagsubok din yan, paano niya ayusin ang tao, no? Kasi marami mga taong pasaway, marami mga taong, so sa tingin ko, problema din ng Diyos yan kung paano niya Brother ayusin. Freddy, Pero, may tanong po ako dito. Ang tanong ko ano po yung mga pagsubok na talagang sumubok talaga sa inyo, mga na sumubok talaga sa inyo at ito'y napagtagumpayan ninyo sa tulong ng Diyos? ito yung pinakamatindi nung panahong nagpipreach ako dyan. Ito yung anak kong babae na meron siyang na-discover namin. Nasa college siya sa Holy Angel, na-discover namin. Kaya pala nung high school siya, medyo inihingal siya, no? Meron parang butas ang puso niya. So nung college na siya, dyan sa Holy Angel, na-discover namin. At medyo matagal ang proseso. Parang ayoko siyang pa-opera dahil nga natatakot ako. Pero dahil sa ito, matinding challenge ito. Nasubok ng aming pananampalatayang mag-asawa dito sa pamagitan ng hinarap namin proseso. Dinala namin sa St. Luke's Hospital. Wala kaming pera, pero hinarap namin yon, ng mga bagay na yon. So, to make the story short, nakaraos siya. Ang bill namin is 1 million pesos. Alam niyo kung paano nabayaran yun. Maraming mga taong tumulong. Isa na yung Holy Angel, isa na yung gawain. Ang gawain ay nagtulong-tulong. So nakaraos yung ngayon, yung anak kong yun ay isa na sa professional. May asawa, may 2 anak. Magandang buhay, may sariling bahay, may mga sasakyan. So yun ang pinakamatinding pagsubok dahil wala kaming pera noon, no? Nasa kaingin kami. Ang buhay ko lang, wala akong trabaho kundi nagpipreach yun. Everyday nagpipreach tayo sa gawain ng charismatic, pati sa El Shaddai, nagpipreach tayo doon. So yun ang palagay kong pinakamatinding pagsubok. At pangalawa, yung panganay naming anak na si Jerwil na tumutugtog din yun, no? Na-depress siya at hindi niya nakayanan yung depression dahil nadaya siya ng kanyang asawa. So nabuntis sa ibang lalaki, kaya yun na-depress at lasing. Pinagabat namin pero inignore niya yung mga gamot niya at patuloy pa rin siyang nagiinom-inom. Kaya one day na nasa kwarto siya, ayun, wala na. So yun ang mga maaaring pagsubok na pinakamatinding dinanan namin sa buhay. Thank you, Brother Freddy, no? Totoo yung sinabi niya, Brother Francis, no? Kailangan natin talaga. Alam mo, ang daming nakikinig sa atin na kanya-kanya at iba't ibang problema, no? Bawat isa sa atin, bro, talagang kailangan natin ng Diyos. Kailangan po natin ng simbahan. Kailangan natin ng community. Kailangan natin ng mga kaparian. At kailangan natin ang bawat isa, no po? Diyan tayo nagtutulungan. Yan po ang simbahan, no po? Ang simbahan ay pagamutan din ng mga kasalanan. Ang sinabi mo kanina, Brother Francis, no? Yan po na kailangan natin. Parang ang ebanghelyo ngayon na napakatindi po ng boses na ibinabahagi po niya sa atin na kapag ikaw ay may problema, itinuturo nung Samaritano or Samaritana yung karakter sa ating ebanghelyo, punta ka kay Jesus. Punta ka sa Diyos. Gaano mang kabigat ang iyong problema, punta ka sa Kanya. Nandoon ang kasagutan sa lahat ng iyong mga
pagsubok na iyong pinagdadaanan. Sabi nga ni Brother Freddy kanina, habang tayo ay nabubuhay dito sa lupa, nandoon ang pagsubok. At yung pagsubok na to, hinuhubog tayo upang mas maging matatag. At lalong-lalo na sa akin, yung mga pagsubok na ating mga pinagdadaanan ito, mga sangkap sila upang makita natin ng tuluyan kung gaano kadakila ang ating Diyos. Ano po? Tignan po ninyo yung kwento ni Brother Fred at Brother Noel kanina, kung gaano kalaki yung kanilang pagsubok na pinagdaanan, ganun din kalaki ang biyaya ng Diyos na nakamit po nila. Mas malaki pa po doon. Dahil, Yes. amen po. So, Brother Lalo na yung Noel, mga yung mga nakikinig sa atin yan, no, mas sa inyong mga kwento at sa kanilang mga kwento, na-inspire tayo, di ba? Yung, alam mo, minsan pag punong-puno na kami ng problema, lalo-lalo ni Mrs. Wen, punta lang kami sa kulungan. Sa kulungan, katiting lang ang problema natin, no? Iba-ibang problema nila. At alam nyo, akala ng mga nasa pigitan, mga PDLs, persons deprived of liberty, no po? Ang nakakala nila tayo ang nagbibigay saya, nagbibigay ng liwanag o pag-asa sa kanila. Hindi, ano po? Kapag nakita natin sila, sila pa ang nakaka-empower sa atin pala, no? Kaya kung hindi natin makita si Kristo sa kanila, ipakita natin si Kristo sa ating buhay. Amen? amen. Brother Freddy, may huling katanungan na lang po ako. Sasamantalahin ko po, ano? Dahil Sige. bibihira lang po namin kayong ma-invite po dito. Paano nyo po napagtagumpayan itong mga pagsubok na to? Bilang panghuling mensahe sa ating mga nakikinig at sa amin po na nandito ngayon. Ang mga pagsubok na yan ay hanggang ngayon, ang dalawa lang ang aming sandata para mapagtagumpay ng mga pagsubok na yan. Sabi ko nga kanina, ang pinakamatinding sandata natin ay yung Banal na Misa, no? At saka yung Santo Rosario. Hindi namin ang Santo Rosario hindi kami mapapanatag hanggang di namin nadadasal sa isang araw. So every day bago kami along the way habang papasok kami sa trabaho, nagro-rosaryo na kami mag-asawa. At ngayon dito nagsisimba kami bago kami pumasok ng trabaho, nagsisimba kami. So ngayon may mga pagsubok din ako sa sarili naming katawan, ano? Itong tuhod ko medyo umihina yung tuhod ko, pati itong sandaliri ko, nahihirapan na akong maggitara, pero nakakatugtog pa rin naman kahit paano yung sa keyboard. Ngayong araw na to, meron tayong tugtog sa misa, no? Sa facility, every Sunday tumutugtog tayo sa misa at lector naman si Miss. So yung mga pagsubok na yan napagtatagumpay natin. Huwag tayong susuko, no retreat, no surrender. Kasi kapag nag-surrender tayo ang talo Kaya yun, sabi nga, ang nagwawagi ay hindi, ang kasabihang yun, ang nagwawagi ay hindi sumusuko at ang sumusuko ay hindi nagwawagi. Kaya ayun nga, mga pagsubok na yan ay bahagi ng buhay at nasa atin lang kung paano natin i-handle ang mga ito. Kung walang pagsubok, parang wala na kung wala na. May mga challenge tayo sa buhay, sa trabaho, sa pamilya. Sabi ko yung isang anak ko nung kailan lang, sabi ko, pasalamat nga tayo sa Diyos sa ang ganda ng buhay natin. Yun nga iba dyan, walang bahay, walang nasa hospital, nasa kulungan, walang makain. Samantalang tayo, kumakain tayo 3 times a day, may sobra-sobra pa. So, imbis na isipin mo yung problema mo, isipin mo yung solusyon, huwag yung problema, isipin mo yung solusyon. Kasi tsaka huwag mo nang balikan yung kahapon kasi hindi na babalik yung kahapon kahit anong gawin pa. Lesson na lang yun. Pang mag-focus ka kay Lord, mag-focus ka sa darating, huwag sa kahapon. Ang nabubuhay tayo ngayon, hindi kahapon. Kaya ang isipin mo, imbis na pagsubok, solusyon and faith ang ating i-apply sa buhay natin. Kasi meron tayong Diyos na nakatingin sa atin at hindi siya nagpapabaya. Tapat ang Diyos, tapat. Ang dapat lamang maging tapat din tayo sa Kanya. Kapag tayo naging tapat sa Kanya,
magiging tapat din sa akin. Kaya nga sinabing tapat, tapatan yung magka tapat, yung parang ano yan, kailangan tapat tayo sa isa't isa. Kasi kung unfaithful ang isa, paano yun? Unfair naman yung kaya. Yun nga, yung pananampalataya natin tumitibay kapag may mga pagsubok nating napagdadaanan. At focus lang tayo sa Diyos dahil ang Diyos ay hindi nagpapabaya, hindi siya sinungaling, at kapag kanyang sinabi, ito'y kanyang ginagawa, tinutupad. Amen. Ang dapat Brother lang Noel, maging any last word? Ay, sorry po. Sige po. ang dapat lamang ay maging tapat tayo sa kanya, yun lang. Amen. Brother Noel, any last word po sa ating mga nakikinig? Ano, Ating mga brother, kapakinig. di ko narinig. Brother Francis? Any last word po para sa Okay, last ating word na mga lang. tagapakinig ngayong Okay, gabi? before anything else, dahil tayo po ay Catholic Charismatic Renewal, no po? Happy 42nd anniversary po sa El Shaddai. Ay, Sister Risa, no? Sa El Shaddai Prayer Partners Foundation, no po? Incorporated dito po sa buong Pilipinas at buong mundo. At happy birthday din sa ating kapatid na si Brother Mike Velarde, no? Kahit medyo hindi na maintindihan, dami pa rin niyang napapasunod, no po? So, ang El Shaddai po ay isang regalo din ng simbahan, lalo na sa mga masa, no po, sa mga mahihirap. At marami po tayong mga Catholic Charismatic kagaya po ng Light of Jesus, ang aking community, Life Giver Community. No po? Supportahan po natin lahat po ng mga charismatic communities. Kung wala po kayong mga communities pa, pwede po namin kayong tulungan, no po, na magkaroon, lalo-lalo yung parish base, ang inyong parokya, no po. Mas maganda po na meron pong community ang inyong mga parokya, lalong-lalo mga BEC, no po. Masipag po sila, parang may fuel po sila kapag meron po silang community, no po, ang inyong mga parokya. Maraming salamat po, Brother Francis. Brother, Maraming magsalita salamat kayo, po. Ito po kahit mga pabati community lang, na- Brother Sister Risa. Sister Mag-asawa po Risa. ito, nasa Amerika, no po. Hello po. Good morning. Good evening dito. Good Hello po. Okay. Hello, brother. So, meron lang po akong konting sharing tungkol po sa araw-araw na pamumuhay. Kailangan meron talaga tayong sandata. Kasi sabi nga, ang kalaban natin is not flesh and blood, kundi yung spiritual battle talaga tayo, mga kapatid. So kahit nasaan tayo, hindi nawawala yung spiritual battle na yan. At ang battlefield nandito sa isip natin. So ang isip natin siya nagdadala sa buong katawan natin pag pumasok na yung problema, tas malulungkot ka, naku po, Diyos ko, ito na. Ang demonyo, ayaw niya tayo nagiging masaya. Gusto niya malungkot tayo. Inaalis niya po yung joy natin. So, papasok yung mga problema, anxiety, alalahanin. Lalo na po kami ni Brother andyan lahat yung pamilya namin. May mga problema. So, ano pong ginagawa namin? Totoo po yun. Yun po naging kalakasan namin. Kasi bilang Katoliko, kailangan talaga meron tayong rosaryo. So yun po ang nagiging panatag namin dahil pagninilay sa buhay, ministry, kamatayan at muling pagkabuhay ng Diyos. Nagbibigay po sa amin ng pag-asa. Kasi po yung misteryo, isa lang po yung misteryo ng hapis, misteryo ng lungkot. The rest, everything is puro joyful, light, and resurrection. So ganun po ang buhay. Yun ang po ang naging inspirasyon namin. At po yung misa na you become what you eat. So pag tinatanggap natin si Lord, andito siya sa atin. Nagiging mabuti tayo. Marami pong mga taong nagda-down. Pero Lord, andito ka po sa amin. Ikaw yan, nandito ka. Tulungan mo kami maging mabuti kagaya mo. So yun po, naging inspirasyon namin mag-asawa. Kaya ito, patuloy pa rin po ang aming pagiging isang mabuting Kristiyano. I claim that in Jesus' name. Amen. Amen. Na maging blessing po Amen. kami kahit saan kami magpunta. Amen. Thank you Sabi nga po. po ni St. Louis Marie de Montfort, kahit magdasal ka lang ng isang Ave Maria, and if you pray it devoutly, sabi niya,
it can change the whole world. What more pa kaya kung isang buong rosaryo ang ipagdadasal mo? Kakaunti lang ang problema mo sa problema ng buong mundo. Talagang ibibigay at ibibigay yan ng ating Panginoon. But anyway, ang sarap po ng ating usapan ngayon. Maaari po siguro pangunahan tayo ng sa pananalangin ng ating mga kapatid sa Amerika, ano po? Sa pinakahuling panalangin po natin ng ating programa. Brother Freddy, pagkitaas Okay, mo sige. ang sitwasyon ng Pilipinas din, lalong-lalo mga lubog sa baha. Yes, okay. Kay sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ama namin Diyos, ikaw po nagsabi sa Psalm 91 na kapag sila'y tumawag, laging handa mo kaming tugunin sa oras na ito. Unang-una po sa lahat ay nagpapasalamat kami dahil nagkaroon kami ng pagkakataon upang magbahagi ng mga bagay na nagaganap sa aming mga buhay, mga pagsubok, mga blessing. Lord, maraming salamat po sa iyong dakilang pagmamahal, pag-ibig sa aming iyong mga nilikha. At tinataas po namin sa iyo, Diyos, ang anumang pagkukulang namin. Hugasan po niyo kami sa anumang kasalanan naming nagawa at sa iyo sa aming kapwa, patawarin po niyo kami. At tinataas po namin sa iyo, Diyos, ang aming bansang Pilipinas na dumaranas po ngayon ng matinding pagsubok din. Una po ng pagbaha. Dalangin po namin na abutin mo ang pangangailangan ng aming mga kababayan na nasalanta po ng pagbahang ito. Naway abutin po ninyo ang kanilang mga pangangailangan at walang masawing buhay, walang masirang mga tahanan, o Diyos. Tinataas din po namin ang katarungan sa aming bansa na magkaroon po ng katarungan ng ang aming bansa at magkaroon po ng tunay na kapayapaan at katarungan sa aming inang bayang Pilipinas. Ingatan din po ninyo ang paligid ng aming bansa, ang bawat isla, ang bawat katubigan nito, o Diyos. Paligiran po ninyo ng iyong mga banal na anghel, ang aming bansang Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Bakuran po ninyo ng iyong kapangyarihan, o Diyos, ang aming bansa at iligtas sa anumang mga hindi ka nais-nais na gawain, o Diyos. I-bless po ninyo ang aming bansang Pilipinas na aming minamahal at ganun din po, umira lang kapayapaan sa buong daigdig. Umira lang kapayapaan at katarungan sa buong daigdig. We pray also for our Pope Leo, all the clergy and all those who are suffering at ang mga naglalakbay ay makarating po ng payapa at sa kanilang destination at sa kanilang mga pag-uwi. I-bless din po ninyo, O Diyos, ang ministering ito ng Metinuya, ang ministering ito ng charismatic sa Pampanga na magpatuloy po upang magkaroon po ng educational at spiritual knowledge, magbigay ng wisdom sa mga tagapakinig. Aming Diyos, ang lahat ng ito ay inihiling namin sa ngalan ni Jesucristo ng aming Panginoon. Special prayer po para po sa aming Presidente ng Lord bless him. Also, i-bless din po ninyo ang aming Presidente, si Bongbong Marcos, na ingatan po ninyo siya at bigyan ng wisdom at katapatan sa kanyang pamumuno. All this we pray in Jesus' mighty name. Amen. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Hanggang sa muli po, maraming salamat po, Brother Freddy, Sister Risa, sa pagsama po sa amin ngayong gabi. Brother Noel, maraming salamat po sa ngalan ng bumubuo ng CCRP ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga. Baka meron po kayong gustong batiin, Brother Freddy, Sister Risa, bago tayo magtapos. Ayan, binabati namin kayo lahat yan, mga kapatid sa Charismatic, sa CCRP, sa El Shaddai, sa 42nd anniversary ng El Shaddai. 11 years and 7 months din ako nag-preach dyan sa El Shaddai, no? At napakalaking blessing ang kaya kami nandito ngayon, isang biyaya ni El Shaddai. Nandito kami ngayon, mga kahilingan namin, yung healing ng aming anak, yung pagpagaling sa kanyang puso, at yung buong blessing ng aming pamilya ay biyaya ni Yahweh El Shaddai. At syempre, nahubog tayo sa charismatic. Hanggang ngayon, hindi tayo tumitigil sa anumang paraan, ginagamit tayo ng Diyos. At nasaman tayo dalhin ng Panginoon ay ginagamit natin ng talents na kanyang pinagkatiwala sa atin. At gusto ko rin batiin ng aming mga anak na kahit na late pa, siguro may play to, no? sa YouTube, no? Papi-play to sa YouTube at isasend namin sa kanila. Sa susunod sana, para mas maaga, no? Para mapaghandaan natin
kung ma-invite pa kami uli at hindi gigising tayo ng maga, i-alarm natin yung cellphone natin. Ano? But we nag-start po kami sa IMAP, Imaya Papastol. So 8 years po yata kami. Doon po kami unang natawag ng Panginoon at pinamunuan namin sa pamamagitan po ni Father Raymond. Nandito po siya sa San Francisco. So yun po, kumbaga po sa pag-ibig, pinagtagpo pero hindi tinadana. Pero andun pa rin, sumusubaybay pa rin kami. Kasi syempre, lumalaki na sila, hayaan muna namin sila. Ayun, kaya po, pero andun pa rin po, kasi yun po ang aming talagang naging first love. Ang hindi mawawala yun. Doon po kami talaga unang tinawag sa Paris-based community na Imaya Papastol. And I pray for them, mga kapatid namin doon, na nandun po sa kaingin. Oh my God, Lord, bless mo po yung tubigan na yun na talaga po nahihirapan sila. Bumupa na. Amen. So, Brother yun Noel? po. Okay. Sige po, maraming salamat Brother Freddy, Sister Riza, and Brother Francis. Brother Francis, meron tayong mga announcement din, no? Lalo na pagpasok natin sa DepEd na magkakaroon tayo ng mga libreng Catholic Life in the Spirit Seminar, Retreat and Recollections, no po? Yes. Tayo po ay magandang simulain po yan. At tapos papasok po tayo sa iba-ibang departamento ng gobyerno o agencies. Amen. God Sa ngalan bless. po ng bumubuo ng CCRP ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ito po ang programang Metanoia, Metinuya, King Raju ning Kekatamong Archdiocese, DWBL 91.9 Bride FM, at ako po si Brother Francis Yanga. Ako si Brother Noel Sibal, kasama po si Brother Freddy at saka po si Sister Risa. Among pao, and among dyan po, Praise God always. among guy po, Joed. Ang Joed. Hanggang sa muli po, Brother Freddy, Sister Risa. Bye. God bless us all. God bless us all.